Ayan guys, good morning. Ayan. Galing po ako dito sa isla namin. Isla Ikin Kanaman, Camarines Sur. Ayan. Tingnan niyo guys yung water dito. Ang tubig dito is umaapaw. Ayan. Tubig ilog. Ito po yung Ikin Island. Ayan, dito po ako lumaki guys. Ayan, ito yung ilog namin. Ito yung sinasabi ko na nung maliit pa kami. Nagko-contesan kami ng mga pinsan ko, ng mga kaibigan ko. Tinatawid namin itong ilog. Nagko-contesan kami na pabilisan makarating doon sa kabila. Ayan. Hindi siya masyadong malinaw kagaya ng sa dagat. Pero dyan kami naliligo. Noon. Kaso sa location ko ngayon, makulit ang tuhod ko. hindi pa man. Ayan pa. Uwi na ako guys. Lalakad ako dito sa may riffraff namin. Papunta doon sa may bangka. Tatawid naman kami ng bangka. Sasakay ng bangka. Pagsakay ng bangka, sasakay ng anong tawag doon? Motor, yung parang habal-habal yung tawag dito sa amin. Habal-habal. Then magje-jeep. Yan, ilang ride din. Yan si mama ko, yung nasa unahan guys. Sasamahan ko siya sa Naga. Sasamahan ko siya sa city. Ayan. May bibilhin daw siya. Tingnan nyo guys, oh, ganito dito sa amin. Ito yung lugar ko. Ayan, ang tawag dyan is buri. May mga tanim silang kalabasa. Ayan. Tingnan nyo guys. Ito lang yung mga simpleng buhay dito. Ang mga bahay. May doon nipa. Yung hanap buhay dito is nipa. Pangingisda. Tingnan nyo yan guys. Oh. Tawag dyan dito sa amin is buri. Pantusok sa nipa hat. Ganda oh. Daming tanim oh. Yan yung nipa. Nipa ang atip. Nipa din ang nipa ang palibot. O, diba? At ito naman yung mga bangka. Yan yung mga bangka. Ito yung ginagamit sa pangingisda. At yun naman ang ginagamit na pantawid sa sakyan. Ito yung isla. Ito yung Ikin Kanaman. Ayan. Kung makikita nyo guys, hindi naman siya kalakihan. Uy.
Yan yung mga bangka guys. So, tingnan nyo. Parda ko lang ulat pilot. Ayan. Ayan yan. Luigi. Pula. Pwede na dara dyan. Sakay ma. Sakay na. Ay, raman may laman. Kuya ka raw. Ay, uni na pala. Ay, nako. Yan guys. Sakay na kami ng bangka. I'm scared. Sabay, I'm scared. Ayo. Yun, tara. Si Mar, ambil yan. Ganit na. Saglit. Sino pa yung baba ito na nakalawin? Ikaw ka naman. Amo. Sige. Uy, kabitan na daw po. Thank you.